masuklit na. Pag-araw anak lang kay bakit masunod ka na, yanahin pagsayaw at tukang lamuran siya. Pagkawagahan-gahan mo, kinahagalis ko ka, dali na kay masunod ba, doon ibasa ka mapasuma-suma at unati ka man, ayaw kita mag-inalahanan, ayaw mag-amuras ulawag, pag-ibusay hininalitan, ayaw mag-ininay-hinay ka man, basta makauunahan ka, ayaw ko sa nalala, ito magkakadala, sangit
Glenn and Ma'am Genevieve, representing the Congresswoman Maria Fe Abunda.